Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Cheer! Uncle Dago And Tita Tanya Chinita. '59 na po ako. 24 naman si Caroline. Sana all, Brad. Wala ka bang ganong babae? Ha? Wala kang ganong edad? Wala eh. Mga wala. Feel good morning. Isa pa akong silent listener ng inyong programang Mga katas ng nakalipas. tawagin niyo na lang po akong Reynaldo ng Montalban, Rizal. Pero maliit na negosyo. At single. Naging single na. Ganito pala ang buhay. Pag malapit ka na maging senior citizen, ay medyo gusto mo peace of mind. Healthy lifestyle. Kaya hindi itsura hindi halata sa itsura ko na magsisenior na ako. Matagal na kaming hiwalay ng aking asawa, pero maayos naman po kami. Napagtapos namin ang dalawa naming mga anak. Nakahanap din ako ng panibagong jowa, si Caroline. Sana Ang all. lakas! 24 years old. Lakas! Ulit-ulit! Nagtatrabaho sa isang coffee shop. Naging suki kasi ako doon, kaya niligawan ko. Disney princess ang treatment. Dapat lang, Ganun. no? Basic. Basic. At napansin ko man parang ang lungkot ko sa bahay. Ako lang mag-isa. Kaya dito na natin simulan ang pagtagas Ng mga katas ng aking nakalipas. Caramel macchiato po for Sir Butterfly. Lalaki pero butterfly. For Sir Butterfly. Ay, hindi ako, sir. Ay, Ma'am. sorry madam. Ito po yung caramel macchiato nyo po. Magpapa-add po ba kayo ng sugar? Opo. Gusto ko Sige kasi po. sobrang tamis yung yung sugar Ingat po ko. kayo ha. Gusto nyo po Splenda or Stevia? Para Gusto ko yung lang. table sugar lang. Table Sige, sugar. Ito na po. Okay, thank Ayan you. po, 2 garapon. Ito yung gusto ko. Sobrang tamis. Americano po for Sir Reynaldo. Hot Americano for Sir Reynaldo. Baby. Yan ang gusto ko. Tinatawag ko pa rin ako Sir Reynaldo. Kahit alam kong ikaw yung jowa ko eh. Yan ang gusto ko.
Parang ang treatment mo sa akin, customer pa rin. Ikaw talaga, huwag kang maingay. Yan ang gusto ko. Baby, ano? Ah, baby. Painom Baby. Ah, Sarap yan, timpla ko yan. Sasabihin mo naman, may gayuma. tinitimpla pa ba to eh? Wala nga sugar Oo creamer. naman, no. Tinitimpla Yan ang gusto ko. yan. Wala ka na ba customer? Mag-usap tayo. Meron ako Uy, bawal proposal. na sa duty ako. O bahala, bayaran ko yung iba dyan. Sige na. Eh. Bibi, nalulungkot kasi ako sa bahay. O di mag-ano ka, magtakla ka. Ano? Mag-online games. Hindi ganon. Ano ba naman ako? May edad na tayo. Wala na akong dyan sa mga online games na yan. O mga mambabae. Hindi ako ganyan. Ay nako, kung alam ko lang, no. Ito talaga. Bibi, gusto ko sana... Baby, dali mo. Samahan mo na ako sa Yung boss ko bahay. nakatingin, no. Ha? Samahan mo na ako sa bahay. Pumupunta naman ako doon, ha. Doon na tayo tumira. Ang lungkot-lungkot ko eh. Diba? May ginagawa ako. Doon ka na. Kawawa naman yung mama ko, walang kasama sa bahay. Pwede ka umuwi. Pwede ka pumunta sa friends mo, sa mama mo. Wala problema yun. Basta sa akin ka na umuwi. Gusto ko, akin ka. Baka gusto ko yung pintura ng bahay. Color purple. Palitan natin. Palitan natin ng ano. Gusto ko yung CR parang sa parang sa hotel, Sheraton, mga ganon. Papalitan natin. CR lang naman pala. Gusto ko may jacuzzi. Jacuzzi! Mm-mm. Lagyan natin ng jacuzzi. Kasya ba doon? Maliit lang yun eh. Pahaba na jacuzzi, pataas. Tayo ka lang. Tayo ka na lang. Ganon jacuzzi oh. Basta gagawin gusto ko. ko may movie room. Maliit lang. Dalawa yun. naman yung kwarto. Yung isang kwarto. Gusto ko may walk-in closet ako. Marami akong wardrobe. Gawin natin walk-in closet yung isang kwarto. Wala namang gagamit nun eh. Gusto ko gusto ko may Star inis City na sa ako. loob. Star City sa loob. Palagyan natin ang Ferris wheel. Parang Star City. Lahat gagawin mo para sumama lang ako sa Basta sumama ka lang. Pero tayo timira. Kaso mag-uupo lang ako. Tamad ako mag-clean ng house. Yan ang gusto ko, yung medyo ma-OA. OA magsalita. Walang problema sa akin. Pwede naman tayo mag-hire ng clean eh. Mag-hire ng clean? Oo, maglinis. Kanyari, mga get clean. Ganyan, pwede naman yan. Oo, kasi ayoko mag-wash ng dishes, Nainis na ba kayo, guys? Pero ako hindi, mahal ko eh. Huwag kayo mag-wash ng dishes. Bibili ako ng dishwasher. Baka ako yung mag-wash ng clothes mo, ha? I don't Magpa-laundry tayo. Ha? Laundry. Okay, ano ba? Wait lang. Ayoko mag-garden, nakakatamad. Baka makagat ako ng insect. Guys. Kundi na mainis na rin ako. Pero wala namang gagardenin doon. Wala? Wala. How about, ayoko kapag, ayoko mag-cook. I don't know how to cook. Mag-order na lang tayo. Are you sure? Oo, madali lang yan. Sige na, sumama ka na lang. At saka, ayoko na mag-work. Pag tumira ako doon. Huwag ka na mag-work. Kaya nga hindi. Talaga? Oo, pwedeng bisitahin ang nanay mo, pwedeng bisitahin ang mga friends mo. Talaga magiging Disney princess mo ko? Ganon kita kamahal. Promise ba yan? Promise, sama ka sa akin. Boss! Ay, ano yun? Mag-resign na ako, bye! Galaw ka! Walang kapalit! Bye! Dinala ko po si Caroline sa bahay ko po sa Montalban, Rizal at natuwa naman siya. Masaya ka na. Pinaripin ko yan para sa'yo. Huwag ka maingay. I'm listening to Opalite. Nang ko pa nga yung Opalite ko. Wait lang. Ay, play ba dyan?
Ang ganda na. Tuturuan kita mag-TikTok nito. Sige. Game. Ay, ilalagay ko lang sa chorus. Alam mo yung chorus? Guys. Uuwi talaga, pero yan ang nagustuhan ko dito eh. Baka ma-block tayo, ha? Malapit na yung mag-chorus. Standby ka lang, baby. I-forward mo kasi para hindi tayo ma-block. Ayan na. Pumesto ka na. Ano mo gagawin Gayahin ko? mo lang. Ganito. Sige, Lang hila. Go. Hila. Hila? Oh. Ang bobo mo naman magsayaw, baby. Baby, ako mo namang may dad na ako. Nakaka-turn off ka naman. Ayoko, gusto ko ganyan nakakasabay dapat sa mga pag-TikTok ko. Sumama na nga ako sa'yo dito. Sige na, wag ka na. Gusto ko na lumayan. Mag-TikTok pa. Sige, TikTok. Tat. Hindi na ba sikat yan? Palay na narinig ko pa rin yan eh. Tat. Shh! I don't want. I know you want it. Tat. Ayaw mo nun? Halika na. Iba na lang yung gawin natin. Alam mo, ang gurang-gurang mo talaga. Sige na, halika na dito. Super, very manong. Ayoko nang ganyan. Tinuturuan na nga kita para maging ko eh. Huwag ka na manong-manong dyan. Walang manong-manong. Halika dito. Anong gagawin? Shhh. Hindi ko alam yan. Hindi mo alam. Ako na bahala. Turuan kita. Ha? Sige. Halika dito. Halika dito. Ano yan? Ang pangay naman ang tang mo. Huwag ka rin magsalita. Ba't parang luma yung tang mo? Ano luma? Sabi matanda na ako eh. Matanda na rin yung tang ko. Medyo may kulubot na rin. Oo, parang may wrinkles. Pabotox mo yan sa kada clip. Pwede ba ipabotox yung tang? Galaw-gaw. Halika nga rito. Oh my God. Baby, gising na kasi nag-order na ako ng breakfast. Ala, yung croissant ba yung in-order mo? Croissant ba Spanish bread lang yun eh. gusto ko ng croissant. Ba't nag-bihis ka na? Saan ka pa pupunta? Baby, magpapaalam lang sana ako sa'yo. Kasi meron kaming, may camping kami ng mga friends ko. Wala ka naman nabanggit. Eto, sinasabi ko na yan siya. Ayan tumatawag Ay, magkikita kami sa SM Antipolo. Hello. Friend, nasan ka na? Friend, on the way na ako dyan. Bali, na lang ako mag-move it na lang ako Okay, bilisan mo, friend. Okay, friend. Sige, papunta na. Hingi lang ako ng baon sa baby daddy ko. Baby daddy, sabihin mo kay Trixie na bibigyan mo ako ng 45,000 baon. Oo. Wala mo sinabing gano'n. Sabihin mo Hindi mo ako mayaman eh. 5,000 lang. Ayoko na sa'yo. 6,000. Sige na, wala pa swing. Saan makakarating yun? Sige na, 7,000 last. 20. Hindi kaya nga. 15. Hindi nga kaya, 8,000. Sige na. 10. Okay, 10,000. O yan, Mars Trixie, meron na tayong pag-inom. Okay, Mars. Hoy, Mars. Yung porsyento ko dyan, ha? Oo, Mars. Sabi mo kasi tawagan kita, eh. Alam mo namang Baby, libre ko si Mars Trixie, Sure. Sige, sige, on the way na ako, Mars Trixie. Bye-bye. Bye, Mars. Ingat! Ang buong akala ko. Hello. Buong akala ko, Colantits. Hello? Nag-hello. Akala ko sa telepono pa rin. Kaya buong akala ko, pupunta talaga siya sa friends niya. Supportive ako eh. Friends yan eh. Hello. Diba? I miss you, Derson. I miss you. Sobrang miss ko na yun. Kasi hindi ka na magpakita sa akin. Bakit ko naman gagawin yun sa'yo, no? Ikaw ang baby ko. Porque may ka na, may senior ka na. Senior na ba yan? Huwag natin siya pag-usapan. Sisilos ako eh. Pero kung may Gusto panggas ko ako yan. dyan. Gusto ko yan, nagsiselos ka. Ito na, 3K. Yan. Mahal mo ako? Mahal kita. Dagdagan mo naman to.
3K lang? Ito naman wala pang Performance level Oh, ako pagkatapos ng ng performance mo, saka ako dadagdagan. Ngayon, Ganun ba? Kasi na-miss ko yung totoo eh. Ang hirap mag-pretend na nasasarapan eh. Pwes, halika dito, tutuhanin natin, ha? Jerson. Gusto mo tutuhanin? Jerson, son. Yung masarap? Yung masarap. Grabe naman. Halika dito. Halika dito. Ako talaga wala kang trabaho. Halika dito. Akala niya ko lang, hindi ko alam na may kinikita rin siyang batang lalaki. Kasi siyempre bata pa siya eh. Nakakainis pero gusto ko yung tao eh. Aminin mo na. Ang alin? Baby naman oh. Kanang magmaang bitawan mo ko. Baby, ba't ka galit? Sige, mamaya, gusto mo Hindi. ngayon na, kahit di pa ako naligo. Okay, pwede. Hindi, wag mo akong anuhin. Alam ko, Ang alin ba, baby? kumanta na yung kaibigan mo. Batid niya na? Batid na niya na meron kang iba. Hindi niyo, Anong iba? hindi pala kayo nakikita eh. Ha? Nino? Iba pala nakikita mo! Anong sinasabi mo, baby? Wala akong alam dyan. Hindi ko yun magagawa sa'yo. Ikaw lang sa heart ko. Tingnan mo yung heart ko, oh. Ilabas mo yung heart mo. Ito. Hindi! Pero gayon pa man, batid ko na mahal kita. Kaya ako nasasaktan, kaya ako nagsisilos. O sige, aminin mo lang, kalibutan na natin yun. Wala akong ginagawa sa'yo, baby. Ikaw lang sa puso ko at di kita masasaktan. Alam ko naman ikaw yung babaero. Ha? Ba't napunta sa akin yung usapan? Pinagbibintangan mo ako ng mga bagay na ikaw ang gumagawa. Ganyan naman yung mga style nyo. Gaslighter! Ha? Sinabi ko nga sa'yo. O sige, huwag natin pag-usapan yan. Kalimutan na natin yun. Basta pangako mo, huwag ka nang makipagkita sa lalaking yun. Ha? Totoo, hindi? Hindi, no? Hindi ko magagawa yun. Hindi ako ganong klaseng babae. Ang kapal na mukha mo para pagbintangan ako. Ha? Ayoko na sa'yo! Ha? Bakit ako po yung may kasalanan? Gurang ka na kasi! Tapos pinagbibintangan mo pa ako. Ikaw na nga yung pinatulan. Ikaw pa yung juicy. Gagawan mo pa ako ng istorya, mapagbintang, ha? Sorry na, hindi kita pagbibintangan. Kalimutan mo na yun, huwag mo na isipin. Wala na! The damage has been done! Akala mo sa akin AI, ha? Ha? Ano? Ha? Pasensya ka na, nadala lang ako sa... Hindi mo na. O, huwag mo na isipin yun. Balik na tayo sa... Huwag ka lang umalis dito. Sigurado ka? Oo. Hindi! Ayoko na! Hindi ko na kaya yung taong pinagbibintangan ako na masama. Ang kapal ng mukha mo, matanda ka. Alam mo, wala kang makukuha ang tunay na pagmamahal kasi pinag-iisipan mo na masama yung mga totoong nagmamahal sa'yo. Kung kani-kanino ka nakikinig, doon ka na sumama sa pinakinggan mo! Caroline! Marita! Caroline! If there's one thing in my life that's missing, Metro's #1, Metro's